Itong influence line, ginagamit to sa mga moving loads. Pero bago tayo pumunta sa application, i-discuss ko muna kung paano gumawa ng influence line. So ito, meron tayong problem. Example, hanapin natin yung influence line para sa reaction sa A. Unahin natin yung reaction sa A. Itong support sa A, ang gagawin natin, tatanggalin natin to. And maglalagay tayo ng displacement na 1 unit dun sa positive direction. So, ito yon. And dahil meron pa tayong support sa point C na roller, so babalik lang siya dito sa point. So, ito, ang value nito, 1. Ito naman, 0. And ito na yung influence line ng reaction sa A. And gawin naman natin yung sa point C. So, mag-aangat tayo ng 1 unit. Tapos, dahil meron pang support sa point A, babalik natin sa 0. So, ito na yung influence line para sa reaction sa C. Kunwari gusto natin hanapin yung sa point B. So, itong point na to, pwede natin gamitin yung triangle. So, ito magiging 0.667 para sa reaction sa A. Pagdating sa reaction sa C, ito naman magiging 0.333. Drawing naman natin yung influence line para sa reaction sa B at saka sa D. Unahin natin yung sa B. So, pag tinanggal natin yung roller and mag-aangat tayo ng 1 unit placement. So, dahil isang material lang to, so sa point B, 0. Pagdating sa point P, 1. Pagdating sa point A, mag-extend pa siya doon. Okay. So, yung value nito, 1. Ito naman, pwede nating hanapin gamit yung triangle. Para makuha natin yung value nito, so y over 10 is equal to 1 over 8. So, itong y is equal to 5 over 4. So, ito na yung influence line para sa reaction sa B. And gawin naman natin yung sa D. Mag-aangat tayo ng 1 dito sa D. And then, ibababa natin to sa point B dahil pagdating sa reaction, magiging 0. And then, dahil isang material lang sila, mag-extend pa to hanggang dito. So, sa point B, 0. Ito, 1. Hanapin natin yung sa point A. And para makuha natin yung value sa A, pwede natin gamitin yung slope. So, kung 1:8 to, parehas lang sila ng slope dito. So, 1 over 8 is equal to y over 2. So, 1/4. Pero dahil nasa negative side siya, so negative 1/4. So, ito na yung influence line para sa reaction sa B at D. Drawing naman natin yung influence line nito. And ngayon, meron naman tayong internal hinge. So, unahin natin itong AY. So, sa AY, pag nag-angat tayo ng 1, so bababa na siya dito sa point D. So, itong internal hinge, isipin nyo na pwede siyang mabali. Or pwede nyo isipin na itong point A, ito yung kamay nyo, and yung point D yung siko. So, pag nag-displace tayo ng 1 dito sa point A, so hindi sasama yung point D. So, yung value nito, 1, and ito na yung influence line para sa reaction sa A. And punta naman tayo dito sa reaction sa B. So, dito sa point B, mag-aangat tayo ng 1. And tingnan muna natin dito sa point C. So, itong point C, merong support dito. So, pag may support, 0. And pupunta to dito sa point B. And mag-extend pa siya hanggang dito sa internal hinge. And pagdating dito sa internal hinge, babalik siya dito sa may reaction sa A. So, ang value nito sa point B, 1. Hanapin natin yung value sa point B.
So 1 over 20 equal to y over 8. So ito ay 1.4. Punta naman tayo sa point C or reaction sa C. So mag-aangat tayo ng 1 sa point C and pababa tayo sa point B. Sa point B 0. Mag-extend pa siya hanggang dito sa may internal hinge. Tapos, paangat siya dito sa point A. And ang value nito, 1. And hanapin natin yung value sa point D. Pwede natin gamitin yung slope. So, ito ay 1 is to 20. So, 1 over 20 is equal to y over 8. So, dahil 8 itong distance na to from point B to point D. So, itong y ay 0.4. Dahil nasa baba siya, negative. So, ito na yung influence line para sa reaction at ABC. Punta naman tayo sa influence line ng shear at moment. So, para sa shear, pag nagka-cut tayo sa beam, so, kunwari ito yung cut, ito yung left and right. So, ang positive sign convention ng shear dito sa left side, pababa. Ito naman, sa right side, pataas. Kung sa reaction, ang nire-release natin yung support. So, dito naman, nagre-release tayo ng shear. So, kung ito-drawing natin yung influence line sa point C, so, ganito yung itsura. Sa point B, so, magiging 0 to. And ito naman, sa point B, 0 and mag-extend siya hanggang sa point A. So, tawagin natin tong H1, ito H2. Ang H1 plus H2 is equal to 1. And itong H1 over 4 equal to H2 over 4. So, pwede natin gamitin itong dalawang equation. So, H1 is equal to 1 half, H2 1 half din. So, negative naman to. And, ito naman, tawagin natin H3. Para sa H3 naman, pwede nyo gamitin itong triangle na to. At ito. So, H3 is equal to 0.25. Ito yung para sa shear. And punta muna tayo dito sa pangalawang example. So, sa point C, meron tayong shear release. And itong from C to A, so pag ganito, ito namang from C to B, ganito. So, tawagin natin itong H1, ito H2. Para malaman natin yung value ng H1 and H2, H1 over 6 is equal to H2 over 3. So, ito yung unang equation. Yung pangalawa, H1 plus H2 is equal to 1. Meron tayong two equations to unknown. Ng H1 is equal to 0.667. H2 naman, 0.333. So, negative. So, ito na yung influence line para sa shear. Para sa moment naman, yung positive sign convention sa left side, counterclockwise. Ito naman sa right side, clockwise. So, kung ito-drawing natin yung influence line para sa moment dito sa pangalawang example, so ganito yung magiging itsura. So meron ditong slope, or tawagin natin itong theta 1, ito naman theta 2. Ang theta 1 plus theta 2 is equal to 1. So para mahanap natin itong h, so h over 3 plus h over 6 is equal to 1. So, h is equal to 2. So, ang value nito, 2. So, punta naman tayo sa unang example. So, pag nagkaroon tayo ng rotation, ito yung point C. So, ito yung papunta sa point B. Ito naman yung papunta sa point B, 0. Mag-extend pa to hanggang sa point A. Hanapin natin yung value na to. Tawagin natin tong h. So, h over 4 plus h over 4 is equal to 1. So, h is equal to 2. So, 2 din to. And itong sa point A naman, pwede natin gamitin yung slope na to na 1 is to 2. So, itong value dito sa point A ay negative 1. So, ito na yung influence line para sa shear and moment. Meron naman tayo ditong beam na nakafix sa point A. At ito-drawing natin yung influence line para sa reaction sa A, shear sa B, moment sa A, at moment sa B. Ngayon na natin yung influence line ng reaction sa A.
So, kung tatanggalin natin yung ability ng support na yon to resist yung displacement, so, iaangat niya tayo ng 1. So, dahil wala nang ibang support sa ibang span, so, dire-diretso lang siya hanggang sa point C. Ito na yung influence line para sa reaction sa A. Punta naman tayo sa shear sa B. Kung magka-cut tayo sa point B, and titingnan natin yung free body diagram sa left side, so hindi natin yung pwedeng magalaw dahil merong fixed support sa point A. So ang mangyayari, itong sa point B hanggang point C lang yung magkakaroon ng placement. So ito na yung shear para sa point B. Para mas maintindihan natin kung ito yung beam, at nag-cut tayo dito sa point, at nandito yung moving load na 1 unit. So, ang reaction dito sa point A ay 1 din. And ang internal shear para sa AB ay 0. Pero kung napunta na dito yung load dito sa may segment BC at tiningnan natin yung free body diagram sa right side, so ang internal shear doon ay 1. Kaya naging ganito yung itsura ng influence line sa shear. Punta naman tayo sa influence line ng moment sa A. So, kung tatanggalin natin yung ability ng fixed support na mag-resist ng rotation, kung ito yung beam, palitan natin ng hinge support. So, tinanggal natin yung ability nito para magkaroon ng resistance sa rotation. So, kunwari meron tayong load dito, banda kahit saan. So, ang mangyayari, yung influence line nito, magiging ganito. And nagkaroon tayo ng slope na 1. So, kung slope ay 1, ang run ay 20. So, ito ay negative 20. And pagdating sa moment sa point B, itong sa point A to B, hindi natin ito pwedeng magalaw dahil meron siyang resistance sa rotation. So, itong sa point B hanggang dito sa point C lang yung gagalaw. And ang value nito, negative 10.